Bilang isang individual na lumaki sa probinsya, makapagpapatunay po akong totoo ang aswang dahil ako mismo ay naranasang makasagupa ang mga nilalang na iyon. Hindi lang sa gabi kundi maging sa katanghaliang tapat. Ang bahay noon sa probinsya ay iilan lang, lalo na sa liblib na sityo na dati kong tinitirahan, na magpahanggang ngayon ay ganoon pa rin. Kaunti pa rin ang naninirahan. Halos wala na nga yatang tao at mga matatanda na lang ang naiiwang nakatira doon. Madalas kasi ang mga dalaga at mga binata kapag tapos ng mag-high school ay lumuluwas na ng lungsod para maghanap ng trabaho. Pagbati nga pala sa iyo at sa lahat ng mga tagapakinig at taga-subaybay ng iyong programa sa himpilang ito, Sir Casper. Isa rin ako sa mga tahimik na tagapakinig ng mga kwento mo sa iyong himpilan. Ito na rin kasi ang naging libangan at pangtanggal stress ko sa gabi. Ako pala si Ann. Nagtatrabaho bilang checker sa isang trading na pagmamay-ari ng mga incheck. Magtatatlong dekada na pala ako dito, sir. Marami na ring benepisyo ang naitulong sa akin at sa aking pamilya ang aking amo. Kaya napamahal na rin sa akin ang mga amo kong incheck at tumagal ako ng ganoon katagal sa kanila. Ikaw, Ann, aming matapat katulong. Ikaw wag alis amin para ikaw dami biyaya. Iyan madalas ang laging sinasabi ng aking amo noong baguhan pa lamang ako. At totoo naman, nakapagkolehiyo ang aking mga anak sa tulong ng mag-asawa. Maging noong minsang maospital ang aking panganay noong bata pa lang, ang mga ito ang nagbayad sa ospital at hindi iyon ikinakaltas sa aking sahod. Dahil sa malalaking utang na loob ko sa aking amo, ay mas pinagbuti ko ang aking trabaho sa kanila. Ayaw kong inaabuso ang kabaitan ng aking amo. Nang magkasunod silang mamatay dahil sa katandaan at sakit, mga anak na lang nila ang namahala. Ibang-iba ang mga ugali ng mga ito sa kanilang magulang. Sobrang layo. Maliit na short sa inventory, kaltas kaagad sa sahod. Wala akong magawa kasi trabahante lang ako. Hindi rin kasi mawawala sa kagaya nating Pinoy ang magnakaw, pumuslit ng mga items, at dahil ako ang checker, natural na sa akin ang duda. Minsan ko na rin naisipang tumigil na sa pagtatrabaho. Ang kaso ay hindi rin naman ako sanay tumambay lang sa bahay. Kaya pinagtitiisan ko na lang ang aking trabaho. Edad 48 na po ako ngayon. At ang karanasang ito, noon pang edad 14 lang ako. Taong 1986. Ilan lang kami noon ang mga kabataan sa aming baryo. Dalawa lang kaming magkapatid ni Kuya Val. Kapag Sabado-Linggo ay kanya-kanya kami ng obligasyon. Ako madalas ay nagpapahalab ng aking alagang kalabaw sa kaparangan. Unang pagkakataon ko palang napuntahan ng mga panahong iyon sa paghahanap ng mayayabong at berdeng damo para sa aking alaga. Wala pang pamamahay at parang walang tao ang naroon. Pero sanay naman na ako sa masusukal na lugar kahit mag-isa. Hindi ako matatakotin maging sa dilim. Marami namang mga bukering na araro na at sa gilid niyon ay may maliit na kubo. Kaya malamang ay nasa loob ng kubo ang mga taong nag-aararo sa kanilang bukirin. Kung hindi pa ako nakaramdam ng gutom ay wala pa sana akong balak na umuwi ng bahay. Malamang ay tanghali na talaga. Nakasakay ako sa aming alagang kalabaw habang nakataklos ang itak sa aking tagiliran. Minsan kasi ginagawa ko itong paglinis sa aking dinaraanan. At minsan ay depensa rin at baka may mga ahas sa daan. Marami rin kasi mga ahas noon. Hanggang ngayon naman, marami pa ring ahas. Kaibigan mo na sila ngayon.
kalagitnaan ng aking paglalakbay, sakay sa aking alagang kalabaw. Pauwi na ako noon nang may mamataan akong isang hindi pamilyar na bagay. Matagal kong tinitigan ang nilalang kasi hindi ko naman masasabing aso ito. Hindi rin naman kambing at lalong hindi kalabaw o baka dahil katamtaman lang ang laki niyon. Hanggang sa unti-unti itong kumapang pasulong. Pasalubong iyon sa akin. Ganoon na lamang ang gulat ko nang mapagtantong isa iyong matandang babae na nakatuwad. Magulo ang buhok at nagbabaga ang mga mata. May bandana itong pula na nakabigkis sa kanyang leeg. Biglang nanuyot ang aking lalamunan dahil sa takot. Ngunit naisipan ko pa ring maging alerto. Lalo na at nagbabadya itong tumalon sa aking kinaroroonan. Kaagad kong binunot ang itak sa aking tagiliran. Takot ako pero sa mga sandaling iyon, nagawa kong magtapang-tapangan. Kasi sino naman ang magliligtas sa akin? Gayong hindi naman ako kayang depensahan ng aking alagang kalabaw. Nang makita di naman ng matanda ang aking hawak na itak, natakot rin ito at dumistansya ng konti. Hindi siya pamilyar sa akin, kaya siguradong hindi taga sa amin ang aswang na iyon. Habang naglalakad ang kalabaw, ay nakasunod pa rin ito sa akin. Tila naghahanap ng pagkakataon para sugurin ako. Sige lang, subukan mong lumapit. Hindi pa naman ako nakaranas na makapangitak. Baka sa isang aswang pa lang. Tapang-tapangan ko. Kahit pa ang totoo ay gusto ko nang lumipad pa uwi ng bahay dahil sa takot. Mabuti na lang at may nakasalubong akong isang kapitbahay, si Mang Julio. Nakasakay rin ito sa kanyang alagang kalabaw. Marahil ay papunta na ng kanyang bukirin. Pagliko nito sa kurbada ay saktong paliko rin ako patungo sa kung saan ito dumaan. Doon lang yata nawala ang takot ko sa aking dibdib. Abay, busog na busog ang alaga natin ah. Ang sipag talaga nitong si Nene. Talagang tuwang-tuwa ang alaga kapag nariyan ka ano? Puna ni Mang Julio. Nene kasi ang palayaw ko sa bahay Sir Caspar. Iyon na rin ang palayaw ko sa lahat ng mga taga roon. Sobrang yabong ng damuhan sa kaparangan ng aming napuntahan, Mang Julio. Napasarap ang halab ng aking alaga. Kung hindi pa ako nagutom ay, hindi pa sana ako aalis doon. Wika ko. Ngiting-ngiti pa ako sa harap ng matanda. Nilingon ko pa ang kanina'y matanda. Wala na siya. Hindi ko alam kung tumakas na ba papalayo o kaya ay nagkukubli lang sa mga mayayabong na damuhan. Napakasipag mong bata, Nene. Mabuti yan. Nakangiti rin puri ng matanda sa akin. Nagpaalam na ako rito at nagpatuloy kami sa pag-usad ng aking alaga. Hindi ko rin mapapabilis ang lakad nito, gayong hitik sa laman ang tiyan nito. Tiyak mabigat ang kanyang tiyan, kaya mas lalong bumagal ang paglalakad. Bigla na lang may dumating tila hangin sa aking tenga, kaya naalarma ako. Napakalakas ng impak ng hangin sa aking tenga. Parang may malaking nilalang na dumaan, kaya kinabahan ako. Kutob ko ay iyon yata ang aswang na humarang sa akin at sumugod. Ginagamitan na ako ng mahikang itim. Tila nagsitayuan pa ang aking mga balahibo ng mga sandaling iyon. Biglang tumakbo ang aking kalabaw na tila ba may kinatatakutan, kaya naalarma ako. Muntik pa akong mahulog noon kasi hindi ko napaghandaan. Kung ganoon ay nasa paligid ko lang ang nilalang. Ilang saglit pa ay dumaan muli sa aking harapan, kaya iniangat ko ang aking itak. Matalim iyon, mahaba at matulis kaya magkamali siyang sumuon ay paniguradong hiwa o tusok ang aabutin niya. Patuloy pa rin itong paikot-ikot, kaya hindi ko rin tinigilan ang pag-iispada o pagwagayway ng hawak na itak.
Ayon, natakot marahil kaya biglang tumigil. Nakarating ako ng bahay ng tahimik. Hindi talaga ito nakasunod sa akin. Siguro ay mataas rin ang kapangyarihan ng Anghel de la Guardia na mayroon ako. Kasi kung tutuusin ay kayang-kaya lang ako ng aswang. Kung ganoong may taglay pala itong kapangyarihan. Nang sumunod na linggo, may naibalita kaagad sa baryo na kinuyog daw ng Yanggaw. Puro kalmot ang buong katawan. Buti na lang at may nakakita kaya nagmadaling tumakas ang aswang. Naging alisto ang mga tao sa aming baryo. Si Lola Merce yata ang bagong Yanggaw ayon sa iba, Maring Panyang. Kwento ng aming kapitbahay na si Aling Lolita. Naglalaba kami noon sa balon ni nanay. Yan din nga yung sabi noong isang araw ni Maring Dolor. Nako, kailangan nating mag-ingat nito. Kaya ikaw nene ha, huwag kang umalis ng bahay mag-isa. Wika ni inay, sabay tingin sa akin. Opo nay, katakot nga eh. Buti at maswerte ako at hindi nadali na matandang iyon. Wika ko, kaya napatingin sa akin ang nanay. Anong ibig mong sabihin? Gulat na tanong nito sa akin. Maging ang kanyang kumare at iba pang naglalaba roon ay napatigil din at tumingin sa akin. Minsan ko nang nakasalamuha ang Yanggaw na iyon, nay. Mabuti na lang talaga yata at malakas ang guardian angel ko. Wika ko sa ina. Nako, bakit hindi mo ito sinabi kaagad? Nag-aalalang tanong ng nanay. Natatakot akong pagalitan yun, nay, maging si tatay. Ang layo kasi ng inabot ko noon sa pagpapahalab ng kalabaw. Paliwanag ko sa ina. Dahil doon ay hindi na ako pinayagan ng nanay na magpapahalab ng kalabaw. Tinatali na lang ito sa aming lupain. Di rin masyadong kalayuan sa bahay. Natatakot ang nanay dahil sobrang delikado raw ang ganitong aswang. At maging sa katanghalian tapat ay nang aatake. Lalo na sa may mga batang sanggol o maliliit na walang kalaban-laban. Ang mga Yanggaw kasi ay hindi katulad ng ibang aswang. Hindi nito makokontrol ang sarili. At kahit sa araw, basta may makikitang pwedeng maging biktima, ay hindi nito titigilan. Marami na itong naging biktimang mga alagang biik at baboy ng mga taga-baryo. Kaya marami na ang nakabantay at gigil na gigil sa aswang na ito. Matanda rin ang kanilang nakikita, kaya iyon din marahil ang kanilang nakasagupa. An, huwag ka nang munang umalis mag-isa simula ngayon para magpahalab ng ating kalabaw. Talamak na talaga ngayon ang pambibiktima ng bagong Yanggaw sa lugar natin. At gaya ng sinabi mo noong huli mong nakasagaw pa iyon, naanghilan ka ba? Paano naman kapag sa sunod ay hindi na? Nag-aalalang saad ang aking ina noon. Bakit, nay? Taga rito daw po ba ang bagong Yanggaw na Lola Mercy na iyan? Ngayon ko lang yata iyan narinig eh. Maging noong makita ko ang mukha ng matanda ay hindi pamilyar eh. Tanong ko kay nanay. Hindi raw. Baka sa kabilang baryo daw ang matandang iyon nakatira. Tsaka ilang buwan pa lang daw iyan dyan. Nakatira sa kanilang anak. Sagot ng nanay. Matanda na po, nay. Bakit pa hinawaan iyan? Takang tanong ko. Akala ko kasi mga matanda na ay hindi na pwedeng hawaan. Marami namang bata, bakit matanda pa? Kaunti na lang ang buhay na natitira niyan. Ganoon talaga. Baka may mga kumaring aswang kaya hinawaan. Wala naman yan sa edad eh. Tanging sagot ng ina. Kahit nga raw mga bata kapag na-aksidenteng nahawaan ay pwedeng maging aswang. Kaya madalas ay sama-sama kaming magpinsan kapag babalik na sa bayan para mag-aral. Maging sa paglalakbay ng ilang oras pabalik sa aming baryo. Iba kasi noon.
Nakakatakot kapag mag-isa o dalawa lang kayo ang naglalakad sa daan. Masyadong mabangis ang mga nilalang, mapa-elemento man o mapa-aswang. At ilang buwan lang ang lumipas nang mabalitaan ko na namatay ang aking pinsang sanggol. Iniwan ito saglit ng ina para mag-igib dahil tanghali na at wala pa daw itong sinaing. Ngunit laking gulat nito ng pagbalik ay wala na ang sanggol. Nay, bakit naman iniwan ni Tia mag-isa si baby? Alam naman niya na may palaboy na aswang ah. Halos maiyak na ako habang tinatanong iyan. Kasi awang-awa rin ako sa bata. Sinarado naman daw niya anak. Uuwi lang naman daw siya kaagad. Mas mabilis yata gumalaw ang hayop na aswang na iyon. Alam mo namang wala ring mapag-iwanan ng tiya mo sa kanyang anak. Ang asawa niya buong araw sa bukid. Sila lang dalawa halos ang nasa bahay araw-araw. Mahabang paliwanag ng ina. Kawawa lang kasi ang bata, Nay. Hindi man lang ng bata na silayan ng matagal ang mundo. Ayos lang sana kung nagkasakit. Ang sarap lang ng tulog nito sa duyan tapos pagbalik, wala na. Wika ko. Masakit sa loob ni Tia Nilya mo ito, nene. Sobrang sakit mawala ng anak. Aramdam ko iyan nung minsang nakunan ako sa iyong panganay na kapatid. Naiyak na wika ni inay. Bigla tuloy nitong naalala ang pagkawala ng sana ay panganay na anak niya. Inaliw ko na lang ito sa ibang topiko upang makalimot. Iba yata talaga kapag ina. Ayaw ko na sana pag-usapan pa ang tungkol kay baby. Kaso patuloy pa rin itong nagkukwento. Nang hanapin daw ito ay natagpuan sa likod ng bahay at nangingitim na. Halos mabaliw ang aking tiya dahil doon. Ang duda ng mga kapitbahay ay kagagawan iyon ng aswang na nasa kasagsagan ng pananalasa. Ang dating yanggaw na matanda ay marunong nang gumamit na taglay ng kapangyarihan ng dilim. Pinayuhan pa ang aking China sa bintana ng bahay para anin ang bangkay ng batang sanggol bago ilibing. Subalit natatakot ang tita na baka magkatawang saging ang sanggol. Hindi niya matanggap kaya inilibing na lamang niya ang kanyang anak. Pero marami ang nagsabi na hindi na iyon ang kanyang sanggol. Mas natakot ang mga residente sa nasabing baryo. Buhat nang mapabalita ang nangyari sa bata. Todo ingat na ang lahat, lalo na at mga sanggol talaga at mga alagang hayop ang punteriya ng aswang. Isa yata sa mga taga-baryo ang naghanap ng paraan para mapalayas ang aswang sa kanyang kubo. Nilibingan raw ng alimango ang kubo na tinitira nito sa harap lang din ng bahay ng anak nito. Walang may nakakaalam kung sino ang naglagay. Pero tagumpay iyon dahil hindi na kailanman bumalik pa ang yanggaw. Kahinaan daw kasi ng mga ito ang alimango o di kaya ay itlog na mabaho o yung tinatawag na bugok. Hindi yung bugok na barkada mo. Ang sabi ng anak nito ay bumalik daw sa kanilang dating tirahan si Lola Merce. At wala na daw itong balak na bumalik sa kanila. Simula noon ay tahimik na din ang buong baryo namin. Wala na ngang nananalasa, pero mayroon pa ring mga aswang na palaboy-laboy pa rin sa gabi. Nang makapagtapos din ako ng high school, ay tila napadalang na lang ang aking pagbisita sa lugar. Hanggang sa nakapag-asawa na rin ako. Halos hindi na rin talaga ako nakalapit sa lugar ng ilang pagkakataon. Pero lagi namang bumibisita ang ina hanggang sa mag-asawa ako. Nagkaroon ako ng 3 supling at dahil hindi maatim ng ina ang aking sitwasyon, ay nagpresenta ito na tutulong sa akin na alagaan ang aking mga anak. Sa bahay na nga niya ito tumira at ito ang tumulong sa kanya sa trabahong bahay. Mapalaba, luto at lahat. Hanggang sa makabalik na ako ng aking trabaho.
Sinusuportahan din naman ako ng aking asawa sa mga gusto kong mangyari sa buhay. Ngayon nga ay ito, at puro mga profesional na ang mga anak ko. Mayroon din akong sariling trabaho maging ang aking asawa. Tinutulungan na lang namin ang aming mga kapatid at mga pamangkin. Maging ang aming mga magulang sa probinsya ay kami ang nagsusustento. Naniniwala naman ako na ang taong mapagbigay, laging pinagpala ng Panginoon. Salamat po Sir Casper sa pagbibigay buhay sa aking kwentong kabataan. Pagpalain pa ng marami ang iyong channel. Muli po, ako po si Ann, o mas kilala sa tawag na Nene.